Tony! Ikaw, anong trip mo? Yung mas mahal pa, yung pinanggasolina mo. O kahit yung pinang-commute mo, kesa sa sinahod mo. Aray ko! It's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Taas kamay lahat ng mga hashtag Team Commute. At syempre, alam mo, pagka Team Commute, yan yung may mga okay lang kahit makipagsiksikan ako sa train, okay lang makipagsiksikan sa jeep, okay lang kahit may maamoy akong something dun sa kilikili ni kuya, ang mahalaga nakatipid ako. O kung ikaw naman, ang trip na mag-hashtag Team Gasolina, Diyos ko, ito na naman tayo, Maratoni. Maaga na naman akong gigising. Ako na nga magdadrive. Ako pa ang pagod. Tapos yung mga kikitain ko, gasolina pa lang, ubos na sahod ko. Awit! Well, kung ano man ang trip mo ngayon, trip mo bang pumasahero? O trip mo bang sumakay na lang ng jeep o ng bus? Okay lang yan? O mas trip mo gumastos kahit papaano basta solo mo, naka-aircon pa? Well, sasamahan kita ngayong hapon sa programang Love Trip po. Yes, that's right. Makakasama nyo 3 to 6 p.m. DJ Maratoni. O, wag mo na masyadong mainit ang ulo mo dyan, B. Ang mahalaga, ano ulit mahalaga? Ang mahalaga may paa ka. May paa ka pang drive o pang commute. Yung iba nga, be, hindi na nakakalakad. Yung iba naka-wheelchair na. Yung iba wala na, nakahiga na lang, bedridden. Pasalamat ka, nakakalakad ka, nakakatakbo ka, at buhay ka pa. Anyway, para iwas ang bagot ngayong hapon, samahan niyo po ako. Lalo na pwede nyo i-check sa aking social media account. It's Maratoni, M-A-R-A-T-O-N-E-E. At mamaya, syempre, pag-usapan natin yung mga kaganapan sa kakalsadahan. Kung trip mo bang sumakay na lang sa sasakyan. Actually, ako, ang trip ko, marami nagsasabi sa akin, Maratoni, magkotse ka na, hindi bagay sa'yo nagko-commute. Wala pa akong pera, no? At saka, mas masarap mag-commute. Pag nagko-commute ka, weakness ko yung acts of service ni kuya eh. Yung susuotan ka ng helmet. Pagkatapos, sa tanong niya, okay na po tayo, ma'am. Pwede na po tayong lumarga. Tingnan mo ngayon katabi mo, dali. Tingnan mo. Ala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 . In love ka na naman sa driver, be. Anyway, tuloy-tuloy po ang magandang chikahan at daldalan ngayong hapon. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number